kasalukuyang nandito kami sa munisipyo. Dito pa kami sa Ordaneta. Yan yung City Hall. Kinukuhanan ng ni Nelson ng clips. Konting clips lang. Then, nabiyahe na kami. Abangan nyo kami mga guru. Bye! Pag tumingin ka, akin ka. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap narapap. Nang dilim. Nagkala na naman tayo. Oh. 1 hour later. So, ayun na nga po. Papunta na kami Sunflower. Ayan. Kakatapos namin kumain sa mga inasal katagal namin naghintay. So, nakasakay kami ngayon sa tricycle. 150 daw isang biyahe. Oh my God! A few inches later. A few moments later. Gitna talaga siya ng bukid. Hirap ng daan. Dito na kami sa Sunflower. Dito kami sa Tayug Eco Park Sunflower Camp. Picture mo ko dito, dali! 12 seconds later. Wala si Nelson. Nelson, where are you? Sa ngayon, hindi pa talaga siya nag-bloom. You see? Unexpected best. Pero siguro pag natapos na or nag-bloom na yung mga flower, Iniwan niyo ako, bes. Sinisip na po yung finally found you. Meanwhile. So, hinahanda niya ng kanyang drone. Papalipad na kami. Charot. Ay, napagod ako. So, nakaupo kami ngayon dito. Siya pala hindi. Pagod kami kaka-video. Oh my gosh. So, it's time to rest. May ice cream di kayo? Time check is... Ice cream tea. Titinda daw siya ng ice cream. Naka-video yan siya. Oo. Hindi naman ice cream di yan eh. Niloloko ka niya ading. Joke lang yun, syempre. So, stress na. Tirik ng araw. Stress. Yung paglubog sana pero... Yeah. Hintayin pa natin para sulit yung
100 pesos na. A few moments later. So, pauwi na kami. Tapos na kami mag-shoot. Ilang oras tayo dito? 3 hours. 1 hour lang. Launa tayo nakarating. 3 hours kami nandito. Bilad na kami sa araw. So, paalam na. Tayug sunflower. Sa uulitin. Babalik kami dito. Pag okay na lahat. Pag nag-bloom na yung mga flower, we will come back.